ating pong pananambahan, ang pangangaral, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po lahat ay tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Ito po'y dadalhin ng ating pong pinagpalang mangaral, ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Noel Braganza. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa magkapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami, O Diyos, ay nagpapasalamat, O Panginoong Hesus, sa iyong awa at kahabagan sa aming mga buhay. Salamat, Panginoong Hesus, sa hiram na buhay na ipinagkaloob mo sa bawat mananampalataya na narito, O Diyos. Salamat, Panginoong Hesus, sa kalakasan, kalusugan at taglay ng bawat isa hanggang sa mga oras na ito. Salamat sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan at kami iyong sinamahan at higit sa lahat sa iyong matamis at banal na presensya na iyong pinadama sa aming kalagitnaan. Salamat po, Diyos. Narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong salita. Kami, O Diyos, ay nagkakaisang lumalapit sa iyong banal na harapan, humingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, pagkukulang, Panginoong Hesus. At sa oras na ito, Panginoong Hesus, sa aming pag-aaral ng iyong salita, patuloy na ito ay bigyan mo ng kapangyarihan, O Diyos. Bigyan mo ng karunungan ang iyong abang lingkod sa ganang akin. Walang magagawa, Panginoong Hesus. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, aming pinapalayas, winawasak ang lahat ng gawa ng kaaway, unbelief, in doubt, pag-antok sa pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At aking pinapaabot ang mapagpalang hapon na may kasamang pagmamahal sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hanggang ngayon talagang hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At welcome sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayo mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And of course po sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, sa ang mga dako kayo ng ating bansa at maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang napagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, at alam natin na tayong lahat ay pinagpala at muli tayo ay makarinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Lahat ng nasasabik sa salita ng ating dakilang Diyos ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng
Kawikaan, Kapitulo 28, ng talatay 13. Proverbs chapter 28 verse 13. Ang sabi po dito, siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nagiiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang Diyos sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita. At tunay na dito sa ating nabasa mga minamahal na ang sabi na ang nagtatakip o itinatago ang ating mga nagawang pagkakasala o ito ay idinideny natin or hindi natin ikinoconfess sa ating dakilang Diyos na malinaw ang sabi, ang pagkasulat na ang sabi, He will not prosper. Amen. So sa ating pag-aaralan ngayon ng mga minamahal, ito ay bibigyan natin ng titulo na mga hadlang sa paglago sa pananampalataya. Amen. Alam natin na maraming mga bagay, maraming hadlang upang ang isang Kristiyano ay hindi lumago sa pananampalataya. Amen. Kaya ito ang napakahirap na kalaban ng mga mananampalataya. Maraming hadlang sa ating buhay, sa ating paglilingkod, sa ating pananampalataya, sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya mahalaga na sa bawat buhay natin mga minamahal ay talagang nandyan ang talagang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Alam na natin na sa ating buhay, talagang yan ang number one na ating kalaban upang tayo ay hindi lumago ang pananampalataya, hindi lumago ang ating paglilingkod dahil yan ang nais ng kaaway upang tayo ay hindi makapaglingkod sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ano ba yung mga bagay, mga minamahal, na mga hadlang sa ating mga buhay? Sa ating buhay, talagang of course, nandito pa tayo sa ating laman, worldly flesh, na marapat na tayo ay tumawag, humingi ng kapatawaran sa ating dakilang Diyos dahil alam natin na ang ating Diyos ay mahabagin at maawain. Amen. Now once na tayo ay we acknowledge our sins, God is faithful and forgive us and cleanse us from our all unrighteousness. Amen. So sa ating buhay pala mga minamahal, na once na yung mga kasalanan na yan ay hindi natin in-acknowledge sa ating dakilang Diyos, ay hindi tayo lalago. Amen. Hindi lalago yung ating pananampalataya, maging ang ating spiritual. Hindi tayo magmamatured at walang progress sa ating buhay Kristiyano. Amen. At alam natin na ang lahat ng kasalanan, ito ay patatawarin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Except sa isang kasalanan na hindi ito mapapatawad ng ating dakilang Diyos, ang blasphemy sa banal na Espiritu. Amen. So lahat pala mga minamahal sa ating buhay ay patatawarin tayo ng ating dakilang Diyos. Ang tanong, bakit sa Kristiyano stagnan ang pananampalataya, hindi lumalago? Hanggang dyan lang, okay lang pag laging dumadalo, ngunit hanggang doon lang mga minamahal,
hindi lumalago ang pananampalataya. So ibig sabihin mga minamahal, sa ating buhay, alam natin yung kilalanan natin ang ating mga sarili. Amen. So sa ating buhay bilang Kristiyano, ano ang ating gagawin upang tayo ay lumago ang ating spiritual na buhay sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ating basahin mga minamahal dito sa aklat ng Hebreo chapter 12 verse 1. Hebrews chapter 12 verse 1, ang sabi po dito mga minamahal, kaya't yamang nakukupkup tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi naman walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhin may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Amen. Atin muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ayon dito sa ating nabasa, ang pagkasabi dito mga minamahal, na ang sabi na ating iwagsi ang lahat ng pasan, ang lahat ng nagpapapigat sa ating buhay Kristiyano. Na siyang dahilan, ito ang pumipigil sa ating paglago. At lahat ng uri ng pumipigil sa ating sarili, sa ating buhay, ay hindi ito nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating buhay, para maatin natin mga minamahal, na para tayo ay talagang lumago sa ating spiritual na buhay, marami tayong dapat gawin. Amen. So aaral tayo ng mga ilang bagay upang kung paano tayo lumago sa ating spiritual na buhay. Sa ating buhay, mga minamahal, sa buhay ng mananampalataya, mga minamahal, mayroong apat na dahilan kung bakit matagal ang paglago ng isang Kristiyano. Amen. Maaring isa tayo sa apat na bagay na ito. Tingnan natin kung saan tayo o saan natin makikita yung ating sarili sa apat na dahilan ito kung bakit matagal ang ating paglago ng ating spiritual na buhay. Una, maaring tayo mga minamahal ay nagpapaliban sa banal na gawain. Maaring nandito tayo ngayon, sa susunod, wala tayo. Amen. Pangalawa, maaring tayo ay distracted. Maaring sasabihin natin sa ating dakilang Diyos na mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit hindi natin maiwan ang sanlibutan. Amen. Hindi natin maiwan ang sanlibutan, ang mga gawa ng buhay ng sanlibutan. Sa mga ating mga kabataan, maaring sa ating buhay, iniwan natin o iwan natin ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil maaring mayroon tayong kakubinan na taga sanlibutan. Amen. Maaring kaya natin iniwan ang ating paglilingkod dahil mayroong tayong napupusuan o mayroon tayong tinatawag na sa worldly na ang tawag nila ay may kasintahan na taga sanlibutan. Pero pag tayo mga Kristiyano, ang tawag po doon hindi kasintahan, kundi ito ay kakubinan. Amen. At maaring kung mayroon tayong kakubinan na taga sanlibutan,
maaring masasabi natin na magpasalamat ka, na sasabihin mo na thank you for loving me. Ngunit ang totoo, ang ating dakilang Diyos, ang totoong talagang nagmamahal sa atin, sa iyo. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang pangatlo po mga minamahal, maaring kulang tayo sa panalangin, maaring kulang tayo sa fasting. Minsan, wala talaga. Amen. At ang pang-apat, yung tinatawag na ito ay talagang napakahirap, may tinatawag na submission issue. Na ginagawa natin yung ating sariling desisyon, maaring hindi tayo kumukonsulta, ipinapanalangin sa ating dakilang Diyos, o hindi natin kinukonsult sa ating mga spiritual leaders o sa ating mga beloved elders. So, yun yung apat na mga bagay, mga dahilan kung bakit mabagal ang paglago ng isang Kristiyano. Amen. Lahat tayo dito sa ating nabasa, mga minamahal, lahat tayo ay tumatakbo. Amen. Ang sabi dito sa ating nabasa, na ito ay tumatakbo tayo, inilagay na ng Diyos sa ating harapan at nararapat na ito ay gawin natin ayon sa pagkakatawag sa bawat isa sa atin. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang isa na hadlang, hindrances, obstacle, kaya hindi lumalago ang isang Kristiyano because of unbelief. Amen. Ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Matthew chapter 13 verse 58, ang sabi, at siya'y hindi gumawa roon ng maraming makapangyarihang gawa dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, during His earthly ministry, hindi siya makagawa ng himala, mga minamahal, because of unbelief ng mga tao. Amen. Bakit ang ibang mananampalataya, mga minamahal, ang mga ibang Kristiyano, bakit matagal na sila ay gumaling sa kanilang karamdaman? Because of doubt and unbelief. Amen. Marami sa ating mga kapatid, mga minamahal, na may mga karamdaman na dumating yung point na sila, mga minamahal, ay talagang pinag-uusig, talagang walang kasamang mananampalataya, mga minamahal, mag-isa lang siya, at talagang sa kanilang buhay, nariyan na dumarating yung palaso ng kaaway, ating napag-aralan noong last Friday po ba yun, yung palaso ng kaaway. Amen. Maraming mananampalataya na matagal na silang hindi gumagaling-galing sa kanilang karamdaman. Amen. At yung mga pag-uusig, pati ikapo at handog, ay hindi daw utos ng Panginoon. Ito lang ay ginagawa noong lumang tipan. Amen. So sa ating buhay, mula Genesis hanggang Revelation, talagang ating sinusunod ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Bakit ang mga Israelites, mga Israelita, mga minamahal, bakit ang mga iba hindi sila nakarating sa lumang pangako na ipinangako ng ating dakilang Diyos? Because of their unbelief at sa kanilang alinlangan. Amen. Sa kabila ng ipinakita ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, ay mayroon pa silang alinlangan.
Yung mga Israelites na maraming alinlangan, talagang taglay-taglay pa nila ang doubt sa kanilang buhay ay nangamatay sila sa ilang. At yun lamang sumampalataya at naniwala sa ating dakilang Diyos, sila lang ang nakarating doon sa ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabay-sabay palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So yung mga Israelites, mga minamahal, mostly, karamihan na nakarating ay below 20 years old. Yung mga 20 years old below, yung mga may edad na o maaring yung mga senior citizen na, marami ang hindi nakarating. Bakit, mga minamahal? Because of their unbelief in doubt and because of their murmuring. Amen. Kung ating titignan, puro sila reklamo kay Moses. Nasa kabila ng himala, sa kabila ng kapangyarihan na ipinakita ng ating dakilang Diyos, mayroon din pa silang unbelief, hindi pa sumasampalataya sa ating dakilang Diyos. Nariyan na maraming ipinakita ng ating dakilang Diyos na mga salot sa kanilang buhay, na lahat ng panganay na mga anak ito ay nangamatay. Nariyan ang mga talagang sinalot sila ang langaw sa lugar ng Ehipto, ngunit sa mga Israelites ay hindi sila nadamay sa lahat ng salot na ipinadala ng ating dakilang Diyos. Amen. Maraming palaka ang pumasok sa lahat ng mga bahay ng mga Egyptian, ngunit sa bahay ng mga Israelites, wala, mga minamahal. Nagkaroon ng maraming bukol ang mga Egyptian, ngunit ang mga Israelites ay hindi sila dinapuan ng mga sakit na ito, yung salot na ito. Ang tubig naging kulay dugo, at ang inumin ng mga Israelites, sila lang ang talaga yung kanilang tubig ay hindi nagkulay dugo. At ang pinakita ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, na nahati yung dagat. Amen. Yun ang ipinakita ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, na talagang ito ay talagang nangyari, mga minamahal, sa buhay ng mga Israelites. Sa kabila ng pinakita ng ating dakilang Diyos sa mga Israelites, sa mga minamahal, ay nariyan pa rin ang kanilang unbelief, nandyan pa rin ang kanilang disobedience, andyan pa rin ang kanilang doubts, andyan pa rin ang kanilang murmuring spirit, at ang isa, yung tinatawag na unthankful. Hindi sila mapasalamatin sa ating dakilang Diyos. Amen. Alam niyo, mga minamahal, bakit isinulat ang mga bagay na ito? Upang ito'y maging example sa ating buhay, example sa ating paglilingkod. Amen. Na ginamit ng dakilang Diyos si Moses upang pangunahan ang mga Israelita. Amen. Sa ating panahon, ginamit ng dakilang Diyos ang ating minamahal at ginagalang ng Ebanghelista, Pastor Wilvis Rada Almeida, at itinuro sa bawat isa sa atin ang buong katotohanan. Amen. Na ikaw at ako, tayong lahat, kaya itinuro sa atin ang buong katotohanan upang hindi tayo mahiwalay sa nais ng Diyos sa ating buhay. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa buhay ng mga Israelites, mga minamahal, kung ang pulang dagat, kung ang Red Sea ay nahati, naalis yung hindrances, yung obstacles, hindi sila makadaan. Ngunit sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ito ay nahati at sila ay nakatawid at sila ay nakarating
doon sa Kanaan. Amen. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa ating buhay, mga minamahal, ano po yung tinatawag na pulang dagat, Red Sea sa ating buhay? Na yung pulang dagat na yan, hindi pa naaalis, hindi pa nahahati sa ating buhay, sa ating daraanan. Ikaw, kayo lamang ang nakakaalam at ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nakakaalam ng mga obstacles na yan, ang mga hindrances na yan, na siya nga dahilan upang hindi tayo lumalago sa ating spiritual na mga buhay. Amen. Ang mga Israelites, nung sila ay naglalakbay during ng kadiliman, nandyan ang pillar of fire na ibinigay ng Diyos upang sa kanilang paglalakbay, ito ay maliwanag at hindi sila madapa sa kanilang nilalakaran. Amen. At hindi sila mapahamag. At pag sobrang init naman sa tanghali, nandyan yung tinatawag na pillar of clouds. Na ang ulap na yon, siya ang lililim sa kanila habang sila ay naglalakbay. Amen. Sa kanilang buhay talagang nariyan ang pinakitang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. So yung tinatawag na pillar of fire at yung tinatawag na pillar of clouds is the divine presence of our loving God to all believers. Amen. Lahat ng believers, mananampalataya ng ating dakilang Diyos ay magsabi na praise the Lord. So yung dalawang yon, mga minamahal, na pillar of fire at pillar of clouds represent ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating napakinggan kanina sa ating mga kapatiran na talagang nagpatutuo sa ating dakilang Diyos, na dati sila ay taglay batbat ng karamdaman, may taning na ng buhay, mayroong cancer sa kanilang buhay, at ipinakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang kapangyarihan. Amen. Na dati sa ating buhay, hindi tayo naniniwala, we are unbelief sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. During wala pa tayong paniniwala, pananampalataya sa gawain na ito, talagang punta tayo sa doktor, bili ng mga mamahaling gamot, kahit mahabang pila dyan sa clinic na yan, sa doktor na yan, tayo ay nagtsatsagang pumila. Amen. Dahil nais natin na tayo ay gumaling, pero walang kasiguraduhan ang kagalingan doon. Kahit uminom ng gamot ay pansamantalang kagalingan ang ating nakukuha. Amen. Pero nung tayo, mga minamahal, ay nagkaroon ng pananampalataya, nahati, naalis yung ating unbelief sa ating dakilang Diyos, yung ating mga karamdaman, tayo ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos, yung mga harang, yung mga hadlang, yung mga hindrances na yan, na mga sakit, karamdaman, walang kapayapaan, ito ay nahawi, inalis ng ating dakilang Diyos dahil sa ating pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya napakahalaga, mga minamahal,
ang ating pananampalataya na patuloy lamang tayong sumampalataya at magtiwala at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, yan ang napakahalaga sa ating buhay Kristiyano, yung sinasabi na pananampalataya. Amen. Maaring pag tayo nandito talagang wala tayong alinlangan, yung ating puso't isipan, mga minamahal, ay talagang nandito, nakapokus tayo sa salita ng ating dakilang Diyos. Pero minsan talagang masakit isipin, maaring nandito tayo physically, pero yung isip natin ay nasa labas. Amen. So wala tayong pananampalataya doon, wala tayong pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Dahil yung pananampalataya, mga minamahal, na kung hindi natin ipinukos ang ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos, kahit na tayo ay nandito, ang pananampalatayan niyan ay tinatawag na baog. Amen. Nandito nga tayo, pero yung isip natin nasa labas. Kaya napakahalaga na tayo ay mag-concentrate sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At panghuling verse po, mga minamahal, at maghanda na po ang mga beloved mga awit, ating basahin dito sa aklat ng Matthew chapter 19, verse 17. Matthew, kapitulo 19, ng talatay 16. Ang sabi po dito, at sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Amen. Ingatan mo ang mga utos. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na isa ang sinasabi na mabuti, na bawat isa sa atin nais natin ang buhay na walang hanggan. Amen. At iyon ay isa sa mabuti pangako ng ating dakilang Diyos. At ang sabi dito sa panghuli, mga minamahal, na nabanggit, ingatan mo ang mga utos. Amen. Maraming utos ang ating dakilang Diyos. Amen. So pagsusundin natin ang lahat ng utos ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kikilos sa ating buhay. Yung pillar of fire, pillar of clouds, represent ng kapangyarihan, ang presensya ng ating dakilang Diyos sa buhay ng mga Kristiyano. Kaya sa ating buhay, ingatan natin ang salita, ang utos ng ating dakilang Diyos, na bawat salita na ating mapakinggan at ating marinig ay ilagay natin sa matabang bahagi ng ating mga puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at ating awitan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo bilang mananampalataya, bilang Kristiyano, na dapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay maghari sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyong paglinga, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katwiran, niyayakap ang iyong kalooban.
si Jacob, at ang Diyos na ating pinaglilingkuran ngayon, mga minamahal, ay isa. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat sa ating buhay. Alam ng Diyos ang ating kalagayan, katayuan ng ating mga puso, mga minamahal. Mahabagin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hanapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang siyang nagbigay ng ating buhay. Siyang nagbibigay ng ating kalakasan, mga minamahal. Napakahalaga na tayo manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Hallelujah. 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 Maraming salamat aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat, O Diyos, sa iyong mga salita na aming napakinggan. Salamat aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maghari kayo sa aming mga buhay, Panginoong Isus. Na aming dinadalangin, O Diyos, ang iyong pagtanggap ng bawat panalangin ng bawat mananampalataya na narito. Salamat sa iyong salita. Salamat sa iyong patuloy na pag-iingat sa aming mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Sa aming mga beloved visitors, mga baguhan, maging sa aming mga live webcast viewers na baguhan, napakahalaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo ay maghari sa ating buhay. Ang ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kaligtasan ay ngayon sa oras na ito. Sa aming mga beloved baguhan, sumunod po kayo sa maiksing panalangin bilang pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Salamat, O Diyos. Narito ako, isang makasalanan, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ako sa aking nagawang kasalanan. Linisin mo ako, gawin mo ako bilang isang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Salamat, Panginoong Hesus, at ako ay maglilingkod sa iyo. At isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Amen. Hallelujah. Kami na lamang po ang mananalangin. Opo, dakilang Diyos, amang banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa buhay ng aming baguhan na tumanggap sa iyo. Patuloy na sila, O Diyos, iyong kahabagan at pagpalain at isulat ang kanilang pangalan diyan sa aklat ng buhay na iyong pangako. Tunay na gawin mo silang ilaw
at asin sa kanilang sambahayan. Maraming salamat, Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay magkakaroon mga minamahal ng mas hiling tayo ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, kahirapan, incurable diseases dahil ang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay binigyan tayo ng kapamahalaan upang palayasin ang mga karamdamang ito. Ipatong natin ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman at kung mayroon tayong personal na panalangin sa ating dakilang Diyos, ating itaas ang ating dalawang kamay. Hallelujah! Hallelujah! Dakilang Diyos na mapagpala sa makapangyari ang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Wildis Rada Almeida, aming sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, cancer, high blood, diabetes, bugo sa katawan, parasites, pamamaga ng likod, pamamaga ng puso, heart failure, kidney failure, pananakit ng likod, ulo, sipon, ubo, lagnat, dengue, COVID-19 sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. We bind and cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin munang sabay-sabay palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na tinugunan ng Diyos yung ating mga ipinanalangin at tayo magpapasalamat. Let's shout and jump 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo na po ay dadako po sa announcement at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes.